Alam mo, a way to a mentor is to his stomach. Hindi ako marunong magluto, Raymond. Meron akong solusyon dyan. Ang mahiwagang Gordon Ramsay. Bro, Raymond, hindi na mo yun si Gordon Ramsay. Wala akong bakit. So first, kailangan natin ng pasensya para maging comfortable sa atin sila kasi ganun tayo eh. Huwag tayo maging comfortable kasi ang corny nun. So these are the other ingredients that we need for our creamy carbonara. So first, we need to be less fishy like the century tuna. We need to have a healthy relationship with other people like these healthy mushrooms. And we need to be the number one from their hearts, like this number one evaporada. And of course, we need to be consistent, but not too much. Just like this nestle cream. こんなこといいな、できたらいいな。あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。こんなこといいな、できたらいいな。あんな夢こんな夢いっぱいあるけど。みんなみんなみんな叶えてくれる。不思議なボッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。はい、タケコプター。あんあんあん、とっても大好きドラえもん。 At ayan na, pwede nyo na ito kainin ng inyong mga kaibigan. Doraemon, Doraemon, nakita ko si Crush kanina. Ano? Anong gagawin natin? Gusto ko siya kaibiganin, Doraemon. Ang mahiwagang Gordon Ramsay. Basta makukulay ko lang. Meron na akong bloopers na. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Kapag may healthy relationship, dapat number one ka din sa puso niya. Katulad ng number one evaporada. Corny. We need some pasensya. Kasi gusto natin silang gawin. Wait lang yung aso, Flexible tayo para hindi tayo maging katulad ng isa dyan. Hindi ba? Katulad ni Sai. Patience ba yun? Una, ipinagsama po namin ang naglalawakang sweet na pagmamahal sa bawat miyembro at umaagos na pagkakaisa sa isa't isa. Tuloy namin itong pinagsama at ginawang hugis puso. Tuluyan itong inayos at tilagyan ng malambot na marshmallow na respeto sa loob ng bawat overlove bite. At pagkatapos nun ay binilog ito. Pagkatapos ito bilugin, ay binalot naman ang overlove bite ng pagmamahal. Patuloy itong binalot ng pagmamahal upang tumulong na magbigay ng matamis na lasa.
Ang sunod ay ang love-coated balls. Ang una naming ginawa ay dinurog muna namin ang graham crackers ng pagpapatawad. Sunod ay nilagyan ng pagkakaisa ang graham crackers ng pagpapatawad. Patuloy na pinaghalo ang pagkakaisa at pagpapatawad. Kung hindi pa ito sapat, ay dagdagan pa ng pagkakaisa ang graham crackers ng pagpapatawad. Katulad ng ginawa sa Overlove Bites, ito rin ay binalot ng pagmamahal. Una ay nagbukas si Jasper ng isang pack ng fudgy bar na mapagpakumbaba. Pangalawa ay nagbukas ng Milo ng pagpapasensya. Sunod, nilagyan namin ang Milo ng pagpapasensya ng condensed milk ng pagkakaisa. At inilagay ang fudgy bar na mapagpakumbaba sa isang lalagyan. Sunod itong nilagyan ng pinaghalong pagpapasensya at pagkakaisa. Sunod, sa ibabaw nito ay nilagyan ng marshmallows ng respeto. Sunod naman ay nilagyan ng layer ng fudgy bar ng mapagpakumbaba. Sa taas nito ay nilagyan ng pinaghalong Milo ng pagiging mapagpasensya at condensed milk ng pagkakaisa. Nilagyan ng marshmallows ng respeto ang itaas nito. Panghuli ay nilagyan ng dinurog na pagmamahal ang marshmallows ng respeto. At syempre, ang aming ginawa ay amin ding tinikman. Talagang masarap at lasa ang pagtutulungan namin sa paggawa nito. Dito nagtatapos ang recipe ng pagkakaibigan. Masarap po ba? Masarap po ba? Ano, ganyan lang kayo? Laki tayo. Thanks. Ayaw. Ulam pa namin. Uy, bibilis mo na. Target lock. Libre na po. Jewel. Kissing and hope they cut us. Whether they like it or not. Hindi, lalagay lang yun. Una muna nating ilagay ang pagmamahalan. Sunod natin ilagay ang Nestle cream o ang tinatawag nating paggabay. Dahil di namin alam kung ilan ang gagamiting Nestle cream, 3 na nilagay namin. Sunod naman natin ilagay ang pagtitiwala. Next naman natin ilagay ang pagdadamayan, ang condensed milk. Ayan, may pa-heart pa siya. At sa wakas, ilagay na natin ang pagpapatawad o ang buhupandan extra. Ayan, inahalo na nila kuya. Ayan,
Titikman na raw ni Kuya ay. Binalik pa, binalik pa. Sarap! 10 out of 10 daw. At ayan, nalagay na po ang buko pandan sa freezer. At pagtapos po ay tikman na namin. Ayan po, kita-kita po. Nasarapan si Kuya. Game mo ba na? Oh, game na yan. Okay na yan. Bloopers! Pwede na yan. Kayo na. Pwede na yan. Wala, huwag ka. Sino kumain ng buko pandan ko? Ikaw ba, pre? Wala ko na yun. Pre, ikaw ba, pre? Ba't ako? Napakatamis na ayaw ko. Ba't ako? Ang linis-linis ng kamay ko, oh! Wait lang for bloopers. Kailangan mo. Skincare. Kanina pa tayo matamis ng matamis. My eyes.